sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin kung handa na ba ang lahat. Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratratan, 20-20 tugisan, 20-20 panatan, 20-20 bakbakan, 20-20 digmaan. Masaya dito, manalo o matalo, di na yun mahalaga. Ang importante, ikaw ay naging masaya. Di ka padyak for bikers, pwede kahit sino, mga brother o sisters. Kasali dito, malapit na ang finish line, huwag kang lilingon. Huwag kang kukurap ng mas makarating talon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman. Ang mitihin mapakita kung anong kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung anong tamang dalaw. Pag-ilan sa laro at panood ang bibitaw. Sumuko hanggang laban, di pa rin tapos. Dahil pawis sa iyong pawis, magtibala ng lubos. Ang ibig sabihin, dahil yun siyang magbibigay. Dahil sa iyong pagtubos ako ay natagumpay. Mga idol, nawala na yung iba. So hintayin natin dito. Kaya natin yung ating second group mga idol. So ito yung sumusunod mga idol. Naku, anong hirap buhay ng siklista, palaging nasa kalsada. Alikabok dito at buhangin doon, ang masasagat mo sa tuwi-tuwi na. Ang init ng araw, lamig ng panahon, ang palaging madarama. O talagang ganyan, dapat na magtiis ka. Ito ang buhay siklista. Inaakyat, lubak, pinapagtas, pawis namin ay pumapatak. Pagkain na ubus, puhaw tinitiis, ang hiningay kinakapus. O talagang ganyan, dapat na magtiis ka. Ito ang buhay siklista. Mga idol, timbangat. Yes! Nagpopos ako sa timbangat ah. Oh! Yan sir. Nagpogwapo kami. Ito yung tatang nila. Yung ganda. Yan. Oh, shout out mga idol. Kasi na yung nanalo ay. Hindi, yung second. Oh, napicturean ko na yan eh. Shout out idol. Thank you ha. Idol, thank you sa pitek. Shout out mga idol. Diba? Gag sticker mic. Ay sticker po. Bulag-bulag. Nyamot po na. Lumit ko bagay mo. Teka, okay, sasakyan o. Pag ginagig tayo. Teka lang. Kadami naman na idol. Kasama ko po. Idol, master. Wait lang idol. Ha? Who's next? Wala na yata, idol. Teka lang. Wala na, nakatap na ito. Ayun. Ayun po. Teka lang. Teka lang. Ayun, teka lang idol. Wala na. Idol, mamaya idol. Oh, idol.
shout out ko kayo ha. Isa lang idol ha. O, tigisa na. Ayan. Dalayan nyo. Matigisa kayo. Sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin. Subscribe kayo idol ha. Ilan? Handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratratan, 20-20 tumisan, 20-20 panatan, 20-20 bakbakan, 20-20 digmaan. Masaya dito, manalo o matalo din na yun mahalaga. Ang importante, ikaw ay naging masaya. Kaya nakasubscribe ka. Sir, Jesus! Sino mga brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon. Shout idol. Kung mas makarating ka doon sa paligsahan, pangganahin kaalaman ang magiging mapakita kung ano kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw, mag-enjoy lang sa laro at huwag kang bibitaw. Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtiwala ng lumos sa iyong sarili dahil yun ang siyang magbibigay. Kayo mga idol ha. Patungo sa tunay na tagumpay. Idol ha. Naka-team Jumbo na. Ayaw na ng kwan. Team Go Bulldog. Sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin kung handa na ba ang lahat. Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. Ikatin nyo pala si Rosel eh. 20-20 tugisan, 20-20 panatan, 20-20 bakbakan, 20-20 digmaan. Masaya Sa din, Lupaw. manalo o matalo din na yun mahalaga. Ang importante, ikaw ay naging masaya. Team Kapadyak All Bikers, pwede kahit sino, mapa brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon. Huwag kang kukurap ng mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman. Ang mitihin mapakita kung ano kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw. Mag-enjoy lang sa laro at huwag kang bibitaw. Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtiwala ng lubos sa iyong sarili dahil yun ang siyang magbibigay ng daan sa'yo patungo sa tunay na tagumpay. Sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan